Ayan na. Welcome back again mga idol dito sa BJM Backyard TV. So today's video mga idol, meron tayong isa dong dumalaga na halos lumaki na yung kabila niyang dede dahil nga hindi na dededehan ng mga bisiro. Kasi iisa po yung anak niya, so ang tendency baka yung isa lang yung dedehan niya, yung medyo maliit at saka yung medyo malambot. So yung isa, nangyayari, dumadami yung gatas, lumalaki hanggang unti-unti tumitigas. So ngayon, gagatasan natin mga idol na sa ganun, magpantay po yung dede niya. So samahan niyo ako. Let's go! So, isang magandang araw para sa ating lahat. So, eto nga mga idol, i-check natin yung ating isang inahin. So, eto kasi, meron sis dito nga sa right side ng kanyang hita. So, titingnan natin mga idol kung pwede na natin biyakin. Kasi medyo, feeling ko medyo palabas na, paputok na yung pinakanana. Kaya uunahan na natin mga idol na sa ganun, hindi po ito makahawa. Yo, what's up mga idol Kagoyti? So eto nga, isang magandang araw sa ating lahat. So eto, madami-dami tayo ngayon nakuhang ipil-ipil mga idol. Kita nyo naman na magaganda yung nakuha natin ngayon, magugulang. At the same time, madami-dami tayo nakuha mga idol. So eto is tamang-tama sa mga alaga natin. Kumbaga ito is fresh na fresh po yung ating mga ipil-ipil na nakuha. Kita nyo naman yung mga damo, yung pastulan, talagang tuyot na mga idol dahil nararamdaman na natin yung summer nga, yung tag-init. So unti-unti na talaga mga idol na nagtatagtuyot. So kita nyo itong mga native na ito sa ating mga kapitbahay. So yan, kita nyo naman grabe kakaawa. Halos wala nang makain, lupa na lang yung kinakain mga idol. So bawat sibol ng konti ng damo, wala. Talagang side na side agad sa mga native na ito dahil nga gutom na gutom sila. Tapos yung iba, ang kinakain na lang yung mga dahon ng tubo kahit medyo matigas. Pinagtsatsagaan mga idol yan. Kita nyo naman, walay na yan. 3 to 4 months na tayong native na yan. Kita nyo naman, hindi na lumaki. Dahil nga wala nang makain. Tapos yung mga may-ari niyan mga idol, halos pinapabayaan na lang dyan sa pastulan. At kung ano na lang po makain mga idol, at talagang kawawang-kawawa naman po. Pero ang titibay ng resistensya ng mga yan mga idol. Few moments later. Eto mga idol, simulan na natin yung pagpapakain. So yan nakapaglagay na nga tayo ng feeds ngayong umaga. So maya-maya konti, pagka said na nila yan at pag nakapahinga na sila ng konti, babanatan na natin yan ang paglalagay nga ng kumpay mga idol. So yung ipil-ipil yung ating ilalagay mamaya mga idol. So hinihintay-hintay ko lang yan na maubos. Sa ganon, kung may matira man, ibibigay natin doon sa malalakas kumain, doon sa may mga anak. Sa ganon, mas dumami po yung gatas sila. Kasi yung feeds po, isa yan sa pinakamahalaga na nakakapagpagatas sa ating mga inahin na nagpapadede ng kanilang mga supling. So kinakailangan meron kayong feeds na binibigay sa inyong mga alaga na sa ganun makatulong ito upang makapagparami ng gatas po nila. So yan nga mga idol, ito nyo naman yung feeds na ginagamit natin, cattle feeds, napakamura niyan mga idol, 850 isang sako compare sa ibang mga feeds na umaabot ng 1.4 ngayon mga idol. Hindi ko napapangalanan yung feeds na yon. Grabing mahal, nasa 1.4 ata o 1.350 compare sa ginagamit natin na 850. Halos wala namang pinagkaiba mga idol. Parehas lang din yung itsura ng laman. At eto nga yung ating subok na nga. Kasi eto yung una pa lang na ating ginagamit. Kumbaga nauso na lahat ng feeds. Eto yung pinaka nauna, yung cattle feeds. Kumbaga eto po yung pinaka kauna-unahang na-discover na pakain sa kambing na feeds nga po mga idol. So yan, kita nyo naman ubos ng ubos dito nga sa ating mga alaga. So hindi ako nagpapalit ng feeds, yan lang yung ginagamit ko dahil ayan yung mga subok na natin at matagal na po nating ginagamit. At nakakamura nga tayo, 850 lang isang sako. So eto mga idol, kita nyo naman, nakapaglagay na tayo ng mga ipil-ipil at napakadami po nating nakumpay. Kita nyo naman, busog na busog yan mga alaga natin, one to sawa, kakain yan ng kakain. Wala yung tigil mga idol hanggang maging sanga na lang yang matitira mamaya mga idol. Kita nyo naman so yan paglagay, binabanatan natin ang lagay yan ng ipil-ipil. So ang kasunod yan mga idol, mamaya ng alas 2 ng hapon. So kung ngayon alas 7 ng umaga o kaya alas 8 ng umaga, ang
ang sunod ko ng paglalagay dyan mga alas 2 na kasi tansya ko na yung paglalagay ko. Kita nyo naman marami na akong nilagay, sobrang dami yan, tumpok yan, hindi yan napobloat mga idol. Halos wala yung tubig, hindi ko sila piniinom ng tubig kahit sobrang dami niyang kumpay. Talagang sanayan lang yan at nasa sistema po ng ating ginagawa. Hindi mabobloat yung mga yan mga idol since na lagi natin bantay. So eto naman mga idol yung ating isang paanakin ngayong katapusan ng April. Kita nyo naman medyo malaki na rin yung kanyang tiyan at sumasangkal na nga mga idol yung kanyang dede. Siguro mga isang buwan pa o isang buwan kalahati aanak na to mga idol. So eto naman mga idol yung sis ng ating isang inahin na nasa kanang bahagi ng medyo malapit sa kanyang hita. Kita nyo naman yan inahita na natin yan ng blade. Sa ganun kitang-kita natin yung pinaka-ooperahan natin. Yan unti-unti na nagkakaroon ng mata, yung pinaka-bukol. So sa mga susunod na araw bibiyakin na natin yan at ooperahin na natin mga idol. Yan wala masyadong nararamdaman itong inahin pero hindi niya alam sa mga susunod na araw puputok na yung sis niya o aagapan na agad natin na sa ganun hindi na makaahawa. Puputokin natin yan, bibiyakin natin at ooperahin natin. Sa ganun mga idol matanggal na natin yung nana. So eto naman mga idol, kita nyo naman etong ating nanganay na inahin. So yan, unang pag-anak niya, isa yung anak niya. Tapos yung dede niya hindi pantay, napakalaki nung sa kanan kasi sobrang gatas nung kanan, hindi na dedehan itong bisiro since naiisa nga yung anak niya. Yung isa lang yung nasanayan niyang dedehan, yung medyo malambot. So eto, lumaki ng lumaki dahil nga hindi nagagalaw, hindi nagagatasan. So ngayon mga idol, ang gagawin natin, gagatasan natin na sa ganun hindi tumigas. At the same time, para po pumantay yung dede niya. Dahil nga sobrang daming gatas nung kanang dede niya, hindi na dededehan. Kaya ang gagawin natin, gagatasan po natin mga idol na sa ganun mabawasan yung gatas niya dun sa kanang bahagi. Dahil sobrang dami niyang gatas dun, hindi po nagagatasan ng kanyang bisiro. So eto, kita nyo naman, nilalagay ko nga yung gatas dito nga sa chupon. Hindi na ako nakapag gloves since na malinis naman yung kamay natin at hindi naman tao yung iinom ito, kambing lang din yung iinom. So yun, nilagay ko nga dito sa chupon, sa dedehan. So pupunuin ko yung mga idol at ipapatay din natin doon sa triplets. Sa ganun hindi masayang itong gatas dahil nga hindi naman natin iinumin. Pero yung triplets susubukan natin kung dede dahil hindi sila sanay na dumedi sa chupon. So eto, halos mapuno itong ang ating dedehan dahil nga mga idol sobrang daming gatas nitong ating dumalaga. So yan, kasi batang ina kasi to, unang pag-anak niya to, napakabata niya, siguro nabuntis to 8 months, medyo bata talaga. Tapos ito ngayong anak napakalaki, tapos ayaw naman dedehan yung pinipisil ko, ayaw niyang dedehan yan, kaya nga lumaki ng lumaki. So ang tendency napupuno-puno ng gatas, kaya kinakailangan natin gatasan mga idol. So pag napansin nyo yan sa mga kambing nyo, naiisa yung anak, normal lang yan mga idol, huwag kayong mag-alala. So ang gawin nyo lang, gatasan nyo lang at kung kaya ng bisiro, ilapit nyo yung uso ng bisiro dyan sa dede na yan, dyan nyo patidehin para lumambot. At the same time, mabawasan po yung gatas at para po pumantay yung dede nila mga idol. So kita nyo naman na napakalaki nga po nung dede na pinipisil ko. Kasi nga punong-puno po yun ng gatas, ang dami ko nakuha. So yun, kita nyo naman, papuno na itong ang ating lalagyan. Halos mapupuno ko yan mga idol, tapos ipapadede ko nga doon sa mga kambing nating doon sa triplets, sa ganon hindi po masayang itong gatas nga mga idol. So eto mga idol is uulitan natin bukas dahil nga medyo marami pa siyang gatas mga idol. Kasi isa nga yung kanyang supling, busog na busog lagi sa isang part ng dede ng ating dumalagang to, kaya hindi niya nadededehan yung kabila. Lagi siyang nabubusog agad dito nga sa kabila since naiisa nga lang yung naging anak na itong ating dumalaga. Yan pinipilit kong dumede pero ayaw niyang dumede dahil busog na siya mga idol. Then, eto naman, subukan natin dito mga idol sa triplets. Kita nyo naman, eto ayaw dumede. Pero ang ginagawa ko dyan, etong isang backling na to, itong may painted, masanay siya, talagang malakas siyang kumain. Yan, kita nyo naman, di tayo nahihirapan i-apply kahit hindi sila sanay dumede dito nga. Dumede din siya mga idol. Pero itong dalawa, ayaw talaga. Kaya ang ginagawa ko, pinurse ko na, kumbaga pinwersa ko na padidehin kasi nga sayang kasi itong gatas. Itatapon lang natin, sayang naman, kaya pinauubos ko nga dito nga sa ating mga triplets. Yan kita nyo naman, ayaw nilang pansinin dahil nga hindi sila sanay na dumedede nga dito sa ating chupon mga idol. So ang gagawin ko dyan, pupersahin ko yan sa ganon kahit paano hindi masayang itong gatas, para sa ganon mga idol makatikim din sila. Pero yung mga yan naman mga idol, kahit ayaw nila,
kahit napipilitan sila, nagugustuhan din nila sa huli. Pagka nasanay sila na pinapadede natin sila. Pero ito, since na hindi sila sanay, hindi sila dedede mga idol. Kasi may mga bisiro na may ibang ugali, gusto nila sa inahin lang nila sila dedede. Pero yan kita nyo naman, ayaw talaga. Kasi nga hindi sila sanay mga idol. Pero sayang kasi itong gatas natin kinuha, kaya nga tinatyaga akong padidehin na sa ganun mga idol, hindi po masayang itong fresh goat milks mga idol. Kasi sayang yung kuha natin, baka bukas o mamaya meron pa tayo makuha na gatas nga doon nga sa ating isang dumalaga na may anak na isa. Kasi sayang, lumalaki yung dede nun, hindi madededehan yung, kaya kailangan nating gatasan na sa ganun mga idol, medyo pumantay at the same time para rin po madedehan din nung kanyang supling mga idol. A few moments later. So yun lang muna mga idol para sa araw na to. Maraming salamat sa panonood. God bless.